So guys, nagparking po siya. First night. First night. Ayan o. Si Apple. First night of... First day of school. Watch nyo guys o. Si Ram. Pwede magdawag-dawag eh. Ay, pagod. Iya nga, difícil. Iyo. Tapos dahil mong ginawa rin. Ano guys, so. Captain's in. Si Ram. Mas nagulat sa ano ba? Ako masanan sa day. Aren? Aren? Ang aren? Nagtutur tabi kami sa iyang. Kay luway sana. Murang mo na de. Bili-bili ko ba? Putik sa mo yan. Bisa katiting ka ini. Yan o. Maaari mo lamang nito. Yan o. Kasi nga lagi. Gusto mo? Mga boy ini. Tira. Pang dito. Maju tinggal alas 12. Pwede ka mo magkaturog digdi. Kami nga ni plide. Paano kayo? Sayang. Napapano mo? Kung magkatong ka ng design, di wala. TV o sa layuton. Muna ang kama. Bigisa na sa captains and tabi mga pel. Mamula rin ang pag-ibig. Uyan po ang bayadan nindo. Bahala naman ka mo. Nagtutur man sa narabi kami daan eh. Ako lang pala naman ito dito eh. Ang sira mo ulan o. Masira mo pa sa luya. Araw ka lang sa luya man. Para sa antig yan o. Cable eh, cable. Araw sa San Lorenzo. Mamut ada. Si Apon. Nakapost tapos. Ya ko garo pun sa captain skin na. Garo pag tumagal ka. Nagaha si Bayo. Yan na guys. From 18 po ining lalaw ng may From 18. Paglom talaga yun. Dapat kita bakusan mga pinto. Bintana. Puta, special project! Di lang talaga yung nangyayari. Hay, special ulit. Legend lang nakakaalam yan. Puta sa moya puti. Ang sabunar ka. Sinway mo. Ay, exit man dira. Parto pa ini? Parto pa yan.
Nagbabantayan stay digdi. Sa muya, may ilaw sa hampang daan. Yun na po ito so turmi.